itaas mo, ang dami. Itaas mo, ang dami. Ayun, ang dami. Ayun. Talakito! Barakuda. Hindi yan yung espada. Espada. Dalawa yun eh. Yan, dito na. Doon sa taas. Taas mo. Yun oh. Ang swerte mo naman, katropa. May siprim pa. Ayan, mapagpalang gabi sa atin lahat mga katropa. Maglalaba tayo dito sa dagat. Kasama natin si Kapingyo mga katropa. Ayun si Kapingyo. Hello mga kapengyo. Hindi makita eh. Sobrang dilim. Ayun mga katropa, simulan na natin ang paglalambat. Sipag at tiyaga lang. Kung hindi tayo pala rin ngayon, bukas. Ganun eh. Never give up. Okay. Okay, medyo usog ka pa pag kaya mo. Ano? Ang lakas talaga ng hangin. Yan, nice, yun. Yan na. Doon tayo sa kabila. Wala. Tayo sa kabila. Yang kakyat. Walang huli oh. Katrop na yun oh. May nahuli ka oh. Ayun oh. Dalag. May dalag pala dyan. Grabe naman to, may dalag pala. Tingnan mo. Dalag ba to? Hito? Dalag yan. Dalag May yan. dalag pala sa dagat. Wala. Kakaiba naman to mga katrops. Umalis na kami doon kasi akala namin ano, walang mahuli doon. Tingnan mo, tatalon yan. Wow! Oh, taas mo. May dalag pala sa dagat mga katropa oh. Wala, grabe. Grabe na pala dalag yan. Akala niya eh. Kala namin wala. Walang Uy, uy. Ay. Grabe naman yun. Grabe naman yan. Hindi mo tinignan ng maayos. Hindi ko nakita. Sayang. Sana. May dalag pala. Di ba ramdaman gawa na sa sobrang lakas ng hangin. Mahangin talaga. Yan si katropa mga kapengyo. Babain natin para masaksihan natin yung kanyang hahagis. Mababa yung tubig ngayon talaga. Hindi siya ano. Oh. Mga salinyasing ang banatan mo katrops. Sana, makadali tayo. Para Tara, okay. ano tayo rito? Yun. Napamasit na yung aking kamay sa sobrang lamig. Sobrang lamig naman talaga. Grabe, oh. Sobrang lamig naman talaga. Uy, no? Ano? Barakuda boss. Huh? Barakuda. Dalawa yan oh. Ayun oh, ang haba oh. Meron ka bilhin. Meron? Ay, barakuda boss. Barakuda. Itaas mo ang dami. Itaas mo, ang dami. Ayun, ang dami. Ayun. Talakito! Barakuda. Hindi yan yung espada. Espada. Dalawa yun eh. Yan, dito na. Doon sa taas. Taas mo. Yun oh. Ang swerte mo naman katropa. May siprim pa. Boss, may siprim pa. Ayun oh. Siprim mo. Nandito lang pala. Ayun yung espada. Espada. Espada, mga katropa. Oh yun. Grabe. Padali tayong espada. Grabe yung lambat yan. Sigurado yan. Oo, mga espada yan eh. Ayun mga meron yung ito talakito ang laki. Ito nga. Ang laki ng Talakito. Ito, sibrim. Sibrim ba to? Sibrim yan. Grabe ka tropa. Ang lupit mo. Kacang ba tayo mga katrops? Ayun. Wow, laki. Oh. Naglalabasan talaga sila. Basta pag naglamig. Ito, talakito.
Talakitok. Grabe ka tropa. Ang jackpot mo naman. Tapos din mo na ipagpag yung mga maliliit para ano, makalaki sila. Ang lupit ng Uy, mga tropa. Oh, yun. wala pa yung talaki. Yun o, nakatalaki ko tayo mga katrops. Lagyan natin baka kumalaro. Sarap sa uwan yan. Hagis ka pa. Para doon mo sa baba ipagpag. Kasi kawawa naman yung mga maliliit yan. Ayun mga kapengyo, pinatay na muna namin yung ilaw para hindi maramdaman ng mga isda. Baka saka na natin i-open yung ilaw kapag ano, naihagis na nila tropa yung Baka yun siguro yung technique na. oh. Oops. Yan. Ayan, sige, hagis mo. Naihagis na ni katropa. Ang lamig! Grabe, ang ganda pa naman ng pagka-jackpot mo doon. Ano? Uli? Wala pa rin. Ay, may ano? May tawag yan. Tarangka. Yan, kunin mo. Kunin mo yan, talangka yan. Yan ba yan? Oo. Yan yung talangka talaga. Yung pang ilog yan eh. Ito nga daw? Oo. Talangka, may nahuling talangka. Walang sipit yan. Meron? Di yan naninipit. Ha? Di yan naninipit. Design lang niya yan. Natakot to. Design lang niya, di ba mga kaya? Design lang niya yan. Ito ba yan talaga? Oo. Oo. Kaya lang maliit naman talaga. Kunin natin. Yan mo. Ano? Ipakita mo sa ano. Yan ba yan? Hmm. Yan ba yan talangka? Oh, babae boss. Ipakawalan. Oo, babae. Babae. Ipakawalan natin. Yan. Yan ba yan talangka? Oo. Ayan mga kapengyo, oh. Nakadalag na si katropa, naka sibrim at talakitok, banak, kompleto na. Upuan na lang ang kulang. May pang-ulam na tayo bukas. Kulang na bukas. Iya. Hindi ko na kinukuha yung hagis mo, di na makita doon. Ikaw na lang. Ang importante ang huli. Para maliwanag. Di ba? Yung huling malaki. Ano? Yan, palubugin lang natin. Kung mailulubog pa. Ilulubog pa kaya yun. Meron yan. Tandaan lang natin mga katrops. Baka sakaling meron. Oo. Malay mo. Malay natin. Malaysia. Malaysia. Ano? Meron? Naramdaman eh. Ah, wala pag ganyan. Kaya, Maliliit nga. ha? Maliliit. Ayun oh! Eh, may- Banak! Ha? Huwag ganyan-ganyan. Dalawa! Meron pa daw sa loob. Ayan o. Pwede na yan. Oh, wah. Malaki na to. Malaki na nga yan eh. Bukas yan ang almusal natin. Prito. Oh, hindi. Sabaw. Kaya paksiw. Diyan ka muna sa tasa. Oo, yan ka lang. Ang aalis. Ang aalis. Ayan o, pwede na rin yan. Oo, pataba rin eh. Wow. Nakakaipon din kayo mga kapengyo. Ayan o. Okay. Very nice. Unti-unti pero ulam na. Oh, wah. Ano pang hahanapin mo dyan? Kung umuwi sana tayo kanina di. Wala na tayo na ulam. Oh. Eh, sobrang lakas ng hangin mga kapengyo. Dalawa pa kami sa motor eh. Lapit. Tinatangay pa kami ng hangin kaya buti na lang hindi kami sumuko. Sabi kayo, huwag susuko. Ang banak na lang daw si Katrops. Uuwi na kami mga kapengyo. Sa banak na, pagbigyan mo ng isang banak ko. Uwa. Bibigyan ka dyan. Yan. Sige. Right. Sundan lang natin. Sige. Ha. Talagang nilaktawan na niya ng pagka... Ayun! Nice! Isang banak. Isang talakito. Isang bangus. Isang ano pa? Barakuda! Barakuda. Isang espada! Espada, espada. Wala pala kahit isa, no? Kahit ito pala wala. Diyos ko. Iya. Diyos mo. Uy, na talaga.
Ano? Ay, meron. Ayan, meron nga. Yan, meron. Isang... Talakitok. Hindi. Pwede. Yung Sa linyasi. Sa linyasi. Pwede na yan. Pwede na yan. Pwede na natin. Agis ka pa doon. Kulang Yan pa o, yan. namumuti mga katropa o. Padami sana, kaya lang maliliit. Maliliit o, pino. Pino. Sa salitang Tagalog, pino. Yun. Yan, kunin lang natin yung mga malalaki. Ano, namumuti o, katropa. Maliliit o, sige. Kumayo kayo. Puspuntahan nga natin yung tulay bago tayo umuwi. Saan? Doon. Pwede ah. Subukan natin yung malaking lambat doon. Oo, pwede. Kapag wala, di uwi na tayo. Ang hagis lang. Malay mo, nandun pala yung malalaki sa gitna, no? Kaya, Wala sila sa gilid eh. Ibig sabihin, nasa gitna. yun. Kuhang-kuha. Ganun lang, logic lang yan. Oo. Pag wala sa gitna, Nasa gitli. nasa gedli. Ang gitli, mga katrop. Sila lang. Ayun, puso ang dami oh. Bilisan mo. Dito, ayun na. Yan, Oh. pinakawalan ko. Hindi, ang haba. Ayun oh. Ang dami. Sigurado ka noon? Hindi, ewan ko kung nakuha mo. Ang laki ang haba. Nandito sila sa gilid. Tandaan lang. Malay mo, Ayun, meron nga. pag lumubog siya. Dandahanin mo lang. Ayun, huli oh. Oh, di ba ang dami? Ayun oh, yan yung mahaba oh. Ay, barakuda. Barakuda. Isang barakuda. Barakuda nga, ang daming malilit ano. Maliit. Maliit to. Hmm? Ano kunin natin to? Pakawalan mo na yata eh. Malilit na barakuda. Tamban oh, tamban na oh. May tamban. Tamban yan. Kunin mo yung katrops. Bulsa mo muna. Lambols. Yan mo lang kakaping yun, namumuti oh. Grabe sana maliliit. Doon sa taas. Ayun mga katropa, tama na tong aming nahuli. Talagang ano ngayon, maliliit yung aming nakuha ni Kapingyo. Yung nasa sako kasi yung ating huli, malayo yung aming lagayan mga katrops. Hanggang dito na lang po yung aming video ni Kapingyo. Maraming pong salamat sa walang sawang pagsuporta sa aming dalawa.